Sa lugar ng sinawahan ay mayroong kilalang babaylan na si Mamang Tasing. Nakatira ito sa paanan ng bundok. Tanging ang dalawang apo at isang pamangkin na lang nito ang kasakasama sa buhay. Si Joji, labing apat na taong gulang. Lenny, labing tatlong taong gulang. At Epoy, labing siyam na taong gulang. Mga isang kilometro din ang layo nila sa mga kabahayan sa punong barangay. May matatawag na kapitbahay sila mamang tasing na nasa gitna ng palayan. Dalawang pamilya ang nandoon, mga apat na raan hanggang limang daang metro ang layo galing sa kanila. Ang pamilya ni Jose at ang pamilya ni Joseph matalik na kaibigan niya ang mga ito halos lahat kasi ng mga tao sa barangay nila pati na sa mga kalapit barangay ay sa kanya lumalapit pag nagkakasakit ang mga ito lalo na pag nabarang o naingkanto hindi naman siya humingi ng kapalit pero tinatanggap niya kapag prutas o gulay ang ibibigay Maliit lang ang bahay nila mamang tasing. Napapalibutan ito ng maraming punong kahoy, bukod sa mga sagingan sa palibot. Maraming tanim din na prutas at gulay si mamang tasing. Mayroon din itong mga alagang manok, kabibi, kambing at dalawang baka. Pero bukod doon, ay may mga alaga pa si Mamang Tasing na hindi ordinaryong mga hayop. May tatlong alagang sigbin kasi ito, pero mababait naman ang mga sigbin niya. Ginagamit niya ito tuwing may nakakalaban siya ng mga barangan o mangkukulam. Ito na din ang nagsilbing tagabantay niya sa bahay kapag may umaalig na mga kampon ng kadiliman. Sa trabaho kasi niya bilang babaylan ay marami na siyang nasagasaan ng mga kampon ng kadiliman pati nga mga kapwa albularyo na gumamit din ng kakayahan sa dilim. Iba kasi ang lakas ni Mamang Tasing. Mataas na ang uri ng kakayahan nito at marami itong kaibigang inkanto na handang tumulong sa kanya. Iilang araw na din na may napansin si Mamang Tasing. May nararamdaman siya na umaaligit sa kanilang bahay, araw man o gabi hindi lang makakalapit ang mga ito sa kanya at sa bahay nila dahil sa napakaraming mga panguntra sa kadiliman ang nasa loob at labas ng bahay. May nakaingkwentro kasi siya noong nakaraang linggo. Tata Kaloy ang pangalan. Isa itong albularyo pero ginamit din ang kakayahan sa kadiliman. Minsan ay nagpapabayad ito para mangbarang. barang tumatanggap ito ng pera kung may gustong ipapatay ang mga customer sa kanya. Nagkataon na siya ang nilapitan ng biktima at nagkasubukan sila. Isa lang ang anting-anting ni Mamang Tasing. Ito ang agimat ng limatok. Pero nag-uumapaw naman ang kaalaman nito sa mga orasyon at buhay na salita. Natalo niya si Tatay Kaloy at napatay pa ni Mamang Tasing ang mga iilan sa mga alaga nito. Kaya siguro ay gumaganti ito sa kanya. May sabi-sabi kasi na bukod sa pagiging albularyo, mangkukulam ang lahi na din ng mga aswang ang pamilya nito. Kaya mula nang may nararamdaman si Mamang Tasing na parang may mga umaaligid sa kanilang bahay, ay nag-iingat na ito hindi na niya pinaaalis ang kanyang mga pamangkin kung hindi ito magkakasama. Isang hapon, galing sa kanyang taniman ng mga gulay, ay papauwi na si Mamang Tasing. Wala siyang kasama kasi inutusan niya ang tatlo na pumunta ng lungsod para makabili ng mga rekados at ilang kilo ng karning baboy para bukas. Kaarawan kasi ng kanyang pamangkin na si Lenny. Napansin ni Mamang Tasing na may dalawang ibon na uwak ang nakasunod sa kanya. Palipad-lipad ito sa puno na dinaraanan niya. Alam na ni Mamang Tasing na hindi ito mga ordinaryong ibon. Kaya habang naglalakad, ay palihim na nag-uusal siya ng mga orasyon. At ilang sandali lang ang lumipas, ay bumagsak na ang mga ito sa lupa lumalagapak ito doon sa batuhan. Kaya dali-daling pinuntahan ito ni Mamang Tasing. Pero nang dumating siya, nawala ang dalawang ibon na bumagsak kani-kanina lang. Nakatakas pa ang dalawang yun. Sige, subukan niyo ako at nang hindi na kayo makakauwi pa. Sabi sa isip ni Mamang Tasing at patuloy na itong naglalakad pa uwi sa bahay. Alam ni Mamang Tasing na nasa paligid pa rin ang mga nakasunod sa kanya kanina. Pero hindi na ito makakalapit pa sa bahay nila. Nang makarating si Mamang Tasing sa bahay, ay nagtaka siya. Bakit wala pa ang tatlong pumunta sa palengke? Dapat sa mga oras na ito ay nakauwi na ang tatlo. Ano na naman ba ang ginagawa ng mga iyon? Alam naman nila na sobrang delikado pag naabutan sila ng gabi. Sinabi na kasi ni Mamang Tasing ang tungkol sa mga nararamdaman niya sa paligid at sa niya na si Tatay Kaloy. Nag-aalala na si Mamang Tasing kasi paggabi na, kaya napagpasyahan niya na sundiin ang mga bata. Nagmamadali siyang naglakad Binabaybay na niya ang daan dun sa palayan. Medyo madilim na. Madilintikan ko talaga ang mga batang 'yon sa isip ni Mamang Tasing hanggang sa nakita na niya ang paparating na sina Lenny, Georgie at Epoy. Tumatakbo ang mga ito at parang namumutla sa kaba. Kaya agad na tanong ni Mamang Tasing. Bakit bakit? Ano ba ang nangyayari na parang nakakita kayo ng multo? Mang, may nakasalubong kasi kami na tatlong malalaking aso, Mang. At hinahabol kami ng mga ito. Kaya natagalan kami sa pag-uwi. Bumalik kasi kami sa aming dinaraanan. Buti na lang ay nawala ang mga ito nang makita ang paparating na sasakyan ni Tatay Berto. Kaya tumakbo kami kagad. Sabi ni Epoy na hiningal-hingal sa pagkakatakbo. Sige, tara, uuwi na tayo. Sagot ni Mamang Tasing. Galit na galit siya. Wag na wag na idadamay ni Kaloy ang pamangkin ko. Mapapatay ko siya sabi ng isip ni Mamang Tasing. At mabilis na naglalakad ang tatlo. Nakakapit na ang dalawa kay Mamang Tasing, maliban kay Epoy. Pagkadating nila sa bahay, ay agad na pinapapasok niya ang tatlo sa loob, habang siya ay agad nang nagpausok sa palibot. Nilagyan niya ito ng mga makahiya. May kinuha din siyang punyal at itinarak ito sa gitna ng silong ng kanilang bahay sa kanagurasyon. Hindi na niya nagustuhan ang ginawa ng albularyo na si Kaloy. Noong una ay hindi niya nalang pinansin ang mga ginawang pagpaparamdam nito. Ang pagpapadala ng mga kampo nito para takutin siya. Pero ngayon na nadamay na ang kanyang mga pamangkin, ay ibang usapan na. Hindi niya ito aatrasan, magkakamatayan man. Nang matapos na si Mamang Tasing sa lahat ng kanyang ginagawa, agad na lumapit ito dun sa likod bahay. Nandoon ang kanyang tatlong alagang sigbin. Kinausap niya ang mga ito at manmanan ang paligid. Kapag nakakita ito ng mga ibang nilalang na umaligid, ay agad nasundan ang mga ito para matunton ni Mamang Tasing ang bahay ng kalaban nila. Alam ni Mamang Tasing na may lahing aswang ang angkan ni Kaloy, kaya gumawa din siya ng mga panguntra ng aswang sa palibot ng kanilang bahay. Nang matapos na ni Mamang Tasing ang lahat na ginagawa ay pumasok na ito sa loob. Pero sa pintuan pa lang ay napahinto na siya. May naririnig kasi siyang huni ng ibon. Kahit na nasa malayo pa ito, ay rinig na rinig niya ang huni nito. Kakaiba ang nararamdaman niya sa ibon na iyon. Hindi ito ordinaryong ibon lang. Kakaiba ang nararamdaman niya sa ibon na iyon. Hindi ito ordinaryong ibon lang. Sinipat-sipat ni Mamang Taseng kung saan ito nakapwesto. Pero dahil medyo makilimlim, hindi ito masyadong naaninag ni Mamang Taseng. Kaya pumasok na lang siya sa loob ng bahay. Hindi naman ito makakalapit sa bahay nila. Nang matapos na silang makapaghapunan, ay nasa sala lang si Mamang Taseng at Susan habang nasa kusina si Rene at Epoy, nagligpit ng mga pinagkainan nila. Habang nag-uusap sila Mamang Taseng at Susan sa sala, ay napatigil sila. Yung boses na naman ng ibon at sa pagkakataong ito ay parang nasa bubungan lang. Nagtataka si Mamang Taseng bakit nakalapit ang nilalang kung kampon ito ng dilim. Di ba may mga panguntra siya na ginawa sa palibot ng bahay? Sabi ni Mamang Tasing, Psst! Huwag mo nang maingay, Susan. Dali, puntahan mo ang Kuya Epoy at Kuya Joji mo. Ipasarado ang lahat ng bintana. Kaya agad na pumunta si Susan kina Epoy dun sa kwarto. Habang si Mamang Tasing ay nasa labas at naglalakad papunta sa bintana. Pinakinggan niya ng mabuti ang boses ng ibon. Talagang nasa bubong ito. Kaya agad na nag-uusal si Mamang Taseng ng mga orasyon. At ilang sandali, nawala na yung boses ng ibon. Pero may mga parang nagtatakbuhan na naman sa palibot ng bahay. Medyo malayo lang ang mga ito ng kunti. Siguro ay hindi ito kaya na makatawid sa mga ginawa niyang panguntra. Pero ang ibon, bakit nakalapit ito sa kanila? May kakayahan ba si Tata Kaloy na masira ang mga ginawa niyang panguntra? Ganun ba kalakas ang kakayahan nito? Tawag ni Mamang sa kanyang mga alagang sigbin. At agad na naramdaman niya ang mga kaluskos nito sa bintana. Kaya binuksan agad ito ni Mamang tasing at agad na inutusan na sundan ang naririnig niyang boses ng ibon. Sa kadahan-dahan na lumabas ng bahay si Mamang tasing. Pero bago siya lumabas, pinuntahan niya muna si Nasusan, Joji at Epoy. Binilinan niya ang mga ito na isarado ang pinto. pang na katok ang kanilang maririnig, ibig sabihin ay si Mamang Tasing ang kumakatok noon. Habang nasa labas na ng bahay si Mamang Tasing, napansin na niya ang mga nilalang sa paligid. Nag-orasyon muna siya para hindi siya mapansin agad ng mga ito. Dahan-dahan na lumapit siya doon sa likod ng punong mangga kung saan nandoon ang tatlong nilalang. At klaro na niya ang mga ito. Mga aswang. Talagang seryoso si Tata Kaloy na makaganti sa kanya pero bago pa may mangyari sa kanya o sa kanyang mga apo uunahanan niya ito kinuha na ni mamang taseng ang nakasukbit na buntot pagi at ilang sandali mabilis itong tumakbo papunta dun sa tatlong mga aswang kahit na matanda na si mamang taseng at medyo mataba mabilis pa rin itong kumilos at malakas pa rin ito dahil sa taglay niyang mga kaalaman at kakayahan. Nabigla ang tatlong mga aswang. Hindi nito inaasahan ang ginawang pag-atake ni Mamang Tasing. At nang makalapit na sa mga ito si Mamang Tasing, mabilis nang pinaghahataw sa dalan niyang buntot pagi ang tatlo. Rinig niya ang sigawan ng mga aswang sa sobrang sakit sa bawat tamaan niya ng kanyang buntot pagi parang nasusunog ang mga balat nito sa bawat tama. Natumba na yung isa at nangingisay hanggang sa namatay. Sinugod si Mamang Tasing noong isa pa. Pero agad na nahataw niya ito sa buntot pagi. Napaatras ito habang namimilipit sa sakit. Wala nang inaksayang sandali si Mamang Tasing. Sinugod niya ito at pinagpapalo habang lihim na nag-uusal ng mga orasyon bumulog ta agad ito sa lupa. Akmang papatakas sana yung isa. Pero nang matapos na ni Mamang Taseng ang ginawang orasyon, ay agad na ibinaton niya ito sa aswang. May tatlong salitang latin ang kanyang binanggit at biglang napatigil ang aswang. Parang naninigas ang buo nitong katawan. Sinamantala agad ito ni Mamang Taseng. Walang humpay na pinagpapalun niya ito sa hawak na buntot pagi. Tinigilan na lang niya ito nang makitang hindi na ito gumagalaw. Tumahimik na ang paligid. Hindi na din niya narinig at naramdaman ang boses ng ibon. Dali-daling pumasok ng bahay si Mamang Taseng at kumatok ito ng apat na beses ayon sa napag-uusapan nila ng kanyang mga apo at pamangkin. Agad na binuksan ito nila Epoy at Joji. Sabi ni Mamang Tasing, Bilis Epoy, tulungan mo ako dito sa labas. Joji, magdala ka ng langis at gasera. May susunugin lang tayo. Agad na binalikan nila Mamang Tasing at Epoy ang mga bangkay ng mga aswang. Hinila isa-isa at pagdating ni Joji, agad na sinunog nila ang tatlong mga aswang. Tanong ng dalawa. Mga aswang yan, Lola. Bakit nandito ang mga iyan? Nakakatakot naman. Huwag na kayong maingay. May mga kasama pa ito sa paligid. Simula ngayon, huwag na huwag kayong aalis na nag-iisa. Palagi na tayong mag-iingat. Sagot ni Mamang Tasing. Pagkatapos, agad na pumasok sa bahay ang tatlo. Ngayon simula na ng labanan. Alam niyang lalong magbawala sa galit si Tata Kaloy kapag nalaman nito na namatay ang mga kasamahan niya na inutusan para gambalahin siya. Natulog na sila mamang tasing. Tahimik na ang paligid at wala na siyang nararamdaman ng mga kakaibang puwersa sa paligid. Kinabukasan, dali-daling pinuntahan ni Mamang Taseng ang tirahan ng kanyang mga alagang sigbin na nasa likod, doon sa puno ng akasya. At nang makita siya ng mga ito, agad itong tumalon papunta sa kanya. Sumasayaw ka agad ang mga buntot ng tatlo. Pinakain agad ito ni Mamang Taseng at saka tinanong kung ano ang nangyari sa inutos niya sa mga ito. Ang pagsunod noong ibon at nalaman niya na hindi ito galing kay Tata Kaloy. Umuwi daw ito doon sa kabilang bundok. Kaya nagtaka si Mamang Tasing. Saan ito galing? Sino ang nagutos nito? May iba pa ba siyang kalaban? Nang matapos na silang makapag-agahan, agad na umalis si Mamang Tasing papunta doon sa kakahuyan. Binili na na lang niya si Nasusan Joji at Epoy na wag aalis at lalabas ng bahay hanggang hindi pa siya nakabalik. May pupuntahan lang siya na importante. Kasama din ni Mamang Taseng ang kanyang tatlong alagang sigbin. At nang makarating na siya doon sa kakahuyan, agad pinuntahan nito ang puno ng balite. At pagkatapos, may kinakausap si Mamang Taseng doon sa puno. Mga inkanto at mga kaibigan niya. Sa isip kasi niya, kung gustong ng labanan itong si Tatay Kaloy, ay pagbibigyan niya ito. Makikiusap si Mamang Tasing sa mga kaibigan niyang inkanto na puntahan mamayang gabi ang bahay nila Tatay Kaloy para patayin ng mga inkanto ang lahat ng alaga nito tulad ng mga inkantong bugoy, mga masasamang espirito at pati na ang mga alagang sigbin mga masasama naman ang mga ito. Pero hindi agad pumayag ang mga kaibigang inkanto ni Mamang Tasing. Humihingi ito ng kapalit. Kailangan daw ng mag-alay muna siya ng mga prutas at karne ng hayop. Napailing na lang si Mamang Tasing at napangiti. Sigurista din pala ang mga inkantong ito. Kaya nagmamadaling umuwi si Mamang Tasing kasama ng kanyang mga alagang sigbin at pagdating sa bahay, agad na tinawag si Epoy at Joji. Magkatay sila ng dalawang manok. Hindi na nagtatanong ang dalawa. Sanay na kasi sila sa mga ganitong gawain ni Mamang Tasing. Nang maihanda na nila ang dalawang manok, agad naman nanguha si Mamang Tasing ng mga prutas doon sa kanilang taniman kasama ang apong si Susan. Nang matapos na sila, at papauwi na sana, napatikil sa paglalakad si Mamang Tasing. May nararamdaman kasi siya na puwersa. Isang malakas na puwersa. At kilala ito ni Mamang Tasing. Kaya sabi niya, Kaloy, alam kong ikaw yan. Ano ang kailangan mo? Lumabas ka dyan sa sagingan. At may nakita silang matanda na naglakad galing dun sa sagingan at papunta ito sa pwesto nila Mamang Taseng at may kasama itong dalawang malalaking aso na kulay itim. Napahawak si Susan sa palda ni Mamang Taseng sa takot kasi kita niya ang kakaibang itsura ng matanda. Namumutla at namumula pa ang mga mata. At ang mga dalawang asong kita na ang mga pangil habang naglalaway. Sabi ni Mamang Tasing, Huwag kang matakot. Dito ka sa likod ko. At nang makalapit si Tatay Kaloy, agad na sabi nito, Bakit mo pinatay ang mga alaga ko at ang mga kasamahan ko? Sagot naman ni Mamang Tasing, Ipinagtanggol ko lang ang pamilya at ang sarili ko. Huwag mong idamay ang mga apo ko, Kaloy. Tayo ang magkalaban. Sagot naman ni Tatay Kaloy. Mag-iingat kayo dahil gaganti ako sa inyo. At mabilis na naglakad ito paalis. Tiningnan lang ito ni Mamang Tasing. Sabi sa isip niya, Mamayang gabi mauubos na ang mga alaga nito. At nang matapos na silang manguha ng mga prutas, agad na umuwi si Mamang Tasing at Susan. Nagmamadali silang umuwi para magawa na agad ni Mamang Tasing ang seremonyas doon sa puno ng balite. At nang makarating na sila doon, agad na inihanda nila ang mga gagamitin at dadalhi ni Mamang Tasing. Sabi ni Mamang Tasing, Epoy, samahan mo ako doon sa kakahuyan. Kayo Joji at Susan, dito lang muna kayo sa loob at wag na wag kayong lumabas hanggang hindi pa ako nakabalik. At pagkatapos, mabilis na silang naglakad si na Mamang Tasing at Epoy papunta dun sa kakahuyan. Pagdating dun, sabi ni Mamang Taseng, Epoy, ako lang ang lalapit sa puno. Dito ka lang at huwag kang matatakot kung anuman ang iyong makikita at huwag kang aalis sa kinatatayuan mo. Maliwanag? Sagot naman ni Epoy. Opo, Mamang. Alam ko na po ang dapat gawin. Ilang beses na din kasi na nakakita ng mga iba't ibang klasing inkanto si Epoy kapag kasama ang kanyang mamang tasing at pati na dito sa puno ng balite. Papalapit na si mamang tasing doon sa puno habang daladala ang mga nakuhang prutas. Sa kapagdating ni mamang doon sa puno, kita ni Epoy na parang may kinakausap ito doon. Pakampay-kampay pa ang mga kamay. Wala naman siyang nakikita na ibang tao na kausap ni Mamang Tasing doon. Wala naman siyang nakikita na ibang tao na kausap ni Mamang Tasing doon sa puno. At imposible naman na magkaroon ng ibang tao doon. Kaya sa isip ni Epoy, mga inkanto na naman o mga espiritu. At tama nga siya. Dahil makalipas lamang ang ilang minuto, Nakita na niya agad ang mga inkanto na kausap ni Mamang Taseng. May tatlong maiitim na nilalang. Malalaki ang ulo at walang mata ang nasa harapan nito. At may mga maliliit din na nilalang na nasa sanga ng punong balete. At ang kapansin-pansin sa mga nakikita ni Epoy ay ang isang nilalang na nakakapit ni Mamang Taseng. Nakayakap ito kay Mamang Taseng at napakalaki pa ng ulo at bunganga. Kahit na ilang beses na nakakita ng mga inkanto itong si Epoy, nakaramdam pa rin siya ng takot. Buti na lang, nang aakmang aalis na si Mamang Tasing, naglaho naman agad ang lahat na nakikita niya. Naglalakad na si Mamang Tasing papunta sa kanya. Sabi agad nito, Tayo na Epoy. O ano? Nakikita mo ba ang mga kaibigan ko? Natatawang tanong ni Mamang kay Epoy. Sagot naman ni Epoy. Opo, Mang. Buti mabait yung isang nakayakap sa'yo. Sagot naman ni Mamang Taseng. Oo, Epoy. Mababait ang mga kaibigan kong yun. Napalingon si Epoy doon sa dalawang karning manok na iniwan ni Mamang kasama ng mga prutas doon sa puno ng balete. Sa isip niya, sarap sana ang lantakin yun. Kaso bawal. Para sa mga inkanto yun. Nang makarating na sila ng bahay, agad na pinakain ni Mamang ang mga alagang manok at baboy. Tinulungan naman siya nila Joji at Epoy habang si Susan ang naghahanda para sa hapunan nila. Pagkatapos, umalis si Mamang Taseng. Pumunta ito doon sa pangpang na malapit sa ilog. Umuha ito doon ng mga iilang dahon. Gagamitin niya ang mga ito mamayang gabi. Sa gagawing ritual kapag pupunta na ang mga kaibigan niyang inkanto doon sa bahay ni Tatay Kaloy. At nang makakuha na siya ng sapat na mga dahon para gagamitin mamaya, nagmamadali na siyang umuwi. May nakikita na naman kasi siyang dalawang maiitim na ibon doon sa isang puno at parang nakatitig ito sa kanya. Alam na yon ni Mamang Tasing. Mga alaga na naman ito ni Kaloy. Nang mapatapat si Mamang doon sa sagingan, agad na nakita niya ang dalawang aso na nasa gitna ng daraanan niya. Nakaharap at nakatitig ang mga ito sa kanya. Naglalaway ang bibig at pulang-pula ang mga mata. Alas 4 pa lang ng hapon. May mga aswang na naman. Pero hindi naman natatakot si Mamang Tasing. Alam niyang takot din ang mga ito sa kanya. Patuloy lang sa paglalakad si Mamang Tasing habang nag-uusal na ng mga orasyon. At nakatitig si Mamang Tasing doon sa dalawang aso na parang naghahamon. Rinig na din niya ang mga malalakas na boses ng dalawang maiitim na ibon na nakasunod din pala sa kanya. Hindi na lang yun pinansin ni Mamang Tase. Magdidilim na. Kailangang magawa niya agad ngayon ang mga ritual. Kikilos na ang mga kaibigan niyang inkanto. Nang malapit na si Mamang sa mga aso, agad naman na nagpulasan ang mga ito. Tumakbo doon sa mga batuhan. Sabi sa isip ni Mamang, Mga duwag, hanggang pananakot lang kayo. Tinignan din ni Mamang Tasing ang mga ibo na nasa puno. Mamayang gabi, katapusan niyo na. At nang makarating na sa bahay si Mamang Tasing, agad itong pumasok sa loob. Inutusan kaagad niya si na at Joji na magpapausok ng insenso sa paligid ng bahay. At dali-daling pumasok sa kwarto si Mamang at inihanda ang mga kailanganin para sa ritual. Pagkatapos, lumabas uli ng kwarto si Mamang Taseng. Tapos na din si na Joji at Epoy sa pagpapausok sa paligid. Lumabas ng bahay si Mamang Taseng at pumunta doon sa likod. Doon sa isang puno sa kanyang mga alagang sigben at kinausap niya ang mga ito. Pagkatapos, lumipat ito doon sa kabilang puno, ang puno ng Nara. Mayroon din siyang isang kaibigan na inkanto na nakatira dito. Ngayon kailangan na niya ang tulong nito. Ramdam talaga ni Mamang Taseng na may binabalak si Tatay Kaloy sa kanya ngayong gabi. Baka naramdaman din ito ang kanyang mga balak para sa kanya. Alas sa isna. Madilim na din ang paligid. Nang matapos na mag-usap si Mamang Taseng at ang inkanto, ay umakyat na sa bahay si Mamang mag na. Simulan na niya ang ritual. Pagkatapos niya, agad ni kinausap ang tatlo. Sina Joji, Epoy at Susan. Sabi niya sa tatlo, Huwag na wag na itong lumabas pa ng bahay. At kung may mga maririnig sa paligid, pabayaan na lang ito at huwag matakot. Manatili lamang ang mga ito ng kwarto at kung maaari, magdadasal sila. Pumasok na sa kwarto ang tatlo. Pumasok na rin si Mamang Tasing at agad na sinimulan ang ritual. Lumuhod na si Mamang Tasing at nagsisimulang mag-uusal. Nasa harap na siya ngayon ng altar. Habang nasa paanan naman ng tuhod niya, ang isang kabibi na kulay itim at yung mga kinuhang dahon. May nakatirik din na apat na kandila sa altar at ang tatlong dahon ng puno ng balete na kinuha niya doon sa tirahan ng mga inkanto. At sa mga sandaling ito, nagsisimula na din na umalis ang mga inkanto na kaibigan ni Mamang Taseng papunta doon sa bahay ni Tatay Kaloy. Pero lingit sa kaalaman ni Mamang, na ganun din ang ginagawa ni Tatay Kaloy. Papunta na din ang mga alaga nito sa bahay ni Mamang Tasing kasama ang matanda. Balak din itong tapusin na si Mamang Tasing. Makalipas ang isang oras, napatigil sa pag-uusal si Mamang Tasing dahil narinig na naman niya ang huni ng ibon at nasa bubungan na naman ito ng bahay nila. Nakikiramdam si Mamang. Nahihiwagaan talaga siya sa ibon na ito. Dahil kahit na malakas ang kanyang mga inilagay na mga pangontra sa paligid ng bahay, ganun-ganun na lang ito na makakalapit sa bahay nila. Hindi ito tinatablan. At ilang sandali nararamdaman ni Mamang ang mga kaibigan niyang inkanto. Lalong nagtatakas siya. Di ba pumunta ang mga ito sa bahay ni Tatay Kaloy? Ano ang ginagawa ng mga ito sa kanila? Kaya agad na binuksan ni Mamang ang bintana at nakita niya ang mga nakakaawang mga hitsura ng mga kaibigan niya. May putol ang paa, wakwak -wak ang dibdib, Putol ang mga kamay at mayroon pang nahati ang ulo. Ano ang nangyayari sa mga ito? Kaya tinanong niya ang isa. Sabi ng inkanto, nakalaban na nila ang mga alagal ng albularyo. Pero nahihirapan sila dahil malalakas din ang mga kakampi ni Tatay Kaloy. Napatay nila ang ilan sa mga ito at namatayan din sila. At napipilitan silang umatras. At ang sabi pa, paparating na ang mga ito sa bahay nila. Napatulala ng kaunti si mamang taseng at nag-iisip. Kailangan na mag-ingat at maganda. Sinirado agad ni mamang ang bintana at pinawi na ang mga inkanto. Naawa siya sa mga ito. Pumasok sa kwarto si Mamang para tapusin na ang ritual at mag-uusal din siya ng mga pangbakod at pangharang. Pero napatigil muli si Mamang nang marinig ang sigaw ni Susan doon sa kabilang kwarto. Kaya agad na lumabas siya, pinuntahan ang mga ito. Pagkapasok, agad niyang tinanong, Bakit ako? Ano ang nangyayari? Si Epoy na ang sumagot. Mang, may nakita kami sumilip sa butas sa itaas ng bintana natin. Ang laki ng mga mata. Dito lang kayo, Joji, Susan. Tulad ng sabi ko, wag na wag kayong lalabas ng kwarto. Tara, Epoy. Lalabas tayo dalhin mo ang isang buntot pagi. Bilis! At pagkatapos, mabilis na lumabas ang dalawa sa bahay. Sa isip ni Mamang, narito na sila. Narito na ang kampo ni Kaloy. Pagkalabas nila, nag-uusal agad si Mamang ng mga orasyon. At sabi niya kay Epoy, Poy, kapag may nakikita kang kakaibang nilalang, hatawin mo agad sa dalamong buntot pagi. Tumangu lang itong si Epoy at halatang takot din. Pero nandito naman ang lola niya, hindi siya pababayaan nito. Pinuntahan nila agad ang likod ng bahay, kung saan nandoon ang sinasabi nila na sumilip sa kwarto. Pagdating nila doon, agad na nararamdaman ni Mamang ang kakaibang puwersa. Halo-halo na. May aswang at may ding mga engkanto. At nang mapansin ni Mamang ang mga nilalang na parang nagtatalunan doon sa unahan, doon sa kanilang palayan, agad na humanda na si Mamang. Sabi niya, Boy, may mga aswang. Dito ka lang sa likod ko. Humanda ka na. Sagot naman ni Epoy. Opo, mang. Pero nagsisimulan nang manginginig ang buong katawan niya sa takot. Tumitili na din ang mga alagang sigbin ni Mamang. Alam ni Mamang na may mga engkanto din na mga kasama ang mga aswang na ito. Nagiba na din ang hip ng hangin. Lumakas ito at mas lalong lumamig. Nang mapalingon si Epoy doon sa mga alagang sigbin ni Mamang sa puno, sabi niya, "Mang, ano 'yan? Ang laki!" Kaya napalingon si Mamang Tasing at kita niya ang napakalaking nilalang na parang binulabog nito ang mga alaga niya. Kaya sabi ni mamang, Halika Epoy, sundan mo ako. At mabilis na naglalakad si mamang papunta dun sa puno. Agad naman na sumunod si Epoy. At pagdating nila dun, agad na nagguusal si mamang ng mga orasyon at may isinaboy ito sa ere. Napakabango ng amoy agad na tumakbo papalayo ang inkanto. Pero nagulat na lang ang dalawa, nang biglang may tumalon sa kanila na tatlong nila lang. Nakailag si Mamang, pero natamaan si Epoy at natumba. Mga aswang! Epoy, tumayo ka! Ang sabi ni Mamang, habang pinaghahampas agad ang mga aswang gamit ang puntot pagi nagtatalunan kaagad ang mga ito palayo. Pero nahagi pa rin ni Mamang ang isa sa paa at tumiyaw agad ito sa sakit. Hindi na tinigilan ni Mamang. Pinaghahataw na niya ang mga ito. Sinda niya ang mga papaatras na mga aswang at sigaw niya. Epoy! Sumunod ka dito! Huwag kang humiwalay sa akin! Kaya pagkabangon ni Epoy, agad itong tumakbo papunta kay Mamang Taseng. At nakikihataw na rin sa dalang buntot pagi. May sugat ng kaunti si Epoy sa braso dahil sa kalmot ng aswang. Pero maliit lamang ang mga ito. Napapaatras ang ibang aswang at nagtalunan nito sa damuhan. Habang si Mamang nagsisimula na itong mag-uusal ng mga orasyon at may isinaboy ito sa ere. Agad naman na nawala ang mga kalabang inkanto sa paligid. Pero alam ni Mamang na hindi sapat ang mga ginagawa niya. Nasa paligid pa rin ang mga inkanto at mga aswang. At ang malakas na pwersa na nararamdaman niyang unti-unting papalapit sa kanila. Humanda agad si Mamang. Alam niya kung sino ang nagmamay-ari sa malakas na pwersa na yon. Si Tatay Kaloy. Nararamdaman ni Mamang Tasing na may binabalak ito sa kanya. Dahil nakakaramdam na siya ng pagkahilo at may naaamoy ng kakaibang amoy sa paligid. Naguusal na si Mamang ng iilang orasyon. Nang makita naman ni Epoy, ang biglang pag-atake ng isang aswang galing sa kanilang likuran. Agad naman itong hinataw sa hawak nitong buntot pagi. Walang tigil sa paghahataw si Epoy habang sigaw ng sigaw. Umalis kayo! Umalis kayo dito! Hanggang sa tamaan na ito ni Epoy. Napatakbo ang aswang palayo dahil sa sakit. Habang si Mamang Tasing Agad naman itong kinuha ang isang maliit na tela na kulay pula at itinaas ito sa ere habang naguusal pa rin ng mga orasyon. Nagliliwanag ang tela habang nasa ere ito at kumalat ang liwanag sa paligid. Nakita kasi ni mamang, papasugod na naman ang mga aswang. Nang makita ng mga aswang ang nagliliwanag na tela, Nasisilaw ang mga ito at tumakbong pabalik doon sa damuhan at sa likod ng mga punong kahoy. Habang si Tatay Kaloy naman, nakakubli lang ito doon sa isang puno. Nag-aantay ng pagkakataon para umatake. Ilang sandali, may nakikitang usok si Mamang Tasing galing doon sa kakahuyan at nakasunod sa usok ang ilang mga inkanto at mga aswang. Papasugod na ang mga ito sa kanila. Sabi ni Mamang, Epoy! Pumasok ka na sa loob ng bahay. Bilis! Pero sabi ni Epoy, Lola, ayaw kong iwan kita dito. Sasamahan kita, Lola. Pero lumingon si Mamang Tasing at tiningnan ng matalim si Epoy sigaw ni Mamang. Umalis ka na, Epoy! Pumasok ka na sa loob! Takbo! Sigaw ni Mamang kay Epoy. Kaya agad nang tumakbo sa si Epoy, papasok dun sa loob. Habang si Mamang, buong tapang na hinarap ang mga papasugod na mga kalaban. Agad na nag-uusal si Mamang ng tatlong dasal at pagkatapos, pumadyak ito ng tatlong beses sa lupa. Matapos na gawin yun ni Mamang Tasing, agad na tumimbuang ang iilan sa mga sumusugod ng mga aswang at pati na ang mga inkanto. Napaatras naman kunti si Tatay Kaloy, pero agad naman itong naguusal ng mga orasyon na pangharang. Agad naman na namatay ang mga mahihinang aswang, pero nakatayo pa rin at patuloy sa pagsugod ang mga natitirang aswang. Umatras na si Mamang at mabilis na kinuha ang sinturon nito. At pagkatapos, nag-uusal ito ng mga dasal at inilagay doon sa hawak niyang sinturon. Nang makalapit ang mga aswang at mga inkanto, agad na pinagkahataw ang mga ito kahit na madaplisan lang ang bawat tamaan ng sinturon, agad itong magsisigaw sa sakit. Iba't ibang inkanto na ang nakikita ni Mamang, na nakapaligid sa kanya. Pero natinag si Mamang sa mga ito. Nagkatayo lang siya at pilit na lumalaban. Hindi pwedeng matalo si Mamang. Naiisip kasi niya, kung mamatay siya sa laban na ito, paano na ang kanyang mga apo? Umaataki na din si Tatay Kaloy habang nag na ito ng mga orasyon. Nakakaramdam na naman ng pagkahilo si Mamang Taseng. May mga inkanto na rin ang nakakalapit sa kanya. Nang biglang nagtatalunan ang mga alagang sigbin ni Mamang Taseng at pati na ang isang kaibigang inkanto nito at inatake ang mga nakakalapit ng na mga engkanto, pumadyak na naman si Mamang Taseng ng tatlong beses. Nabubuwal na naman agad ang mga nasusugatan ng na mga aswang at mga engkanto. Pagkatapos mabilis na tumakbo si Mamang Taseng, papunta kay Tatay Kaloy. At pinaghahataw ito sa dalang sinturon. Biglang lumitaw na rin ang mga iilang kaibigang engkanto ni Mamang Taseng na nakatira doon sa puno ng balete para tumulong sa kanya. Nang marinig naman ng mga inkantong kalaban ang matitinis na boses ng ibon, pakiramdam ng mga ito na parang binarena ang kanilang mga tainga. Kaya nagsiatrasan na ang mga ito. Nakita ni Mamang na mabilis na lumipad ang ibon papunta sa kanila habang unti-unting nag-iiba ito ng anyo. Paglapag nito sa lupa, agad itong nagiging anyong maliit na tao. Nakulay puti ang buhok at ang mga balbas nito. Sa tingin ni Mamang, parang kasing laki lang ito ng upuan. At may hawak ito na tungkod. Sabi agad nito, Mamang, narito po ako para tumulong. Ako po ay kaibigan ni Dadoy. Pinadala ako para tulungan ka. Matagal na akong nagmamanman dito. At alam kong kalaban mo ang albularyong si Tatay Kaloy. Magdasal ka ng tatlong dasal ng langit. Ako na ang bahala na magparalisa ng kanyang mga kakayahan. Ang sabi ng kabalyerong puti. Umatras kagad ka si Tatay Kaloy at nag-uusal ng mga orasyong pangbakod. Pero pinaghataw na agad ito ni Mamang Taseng habang naguusan naman ang kabalyerong puti na kaibigan ni Tatay Dadoy. Nababa atras na din ang mga inkantong kakampi ni Tatay Kaloy. Mas marami na ngayon ang mga kakampi ni Mamang Taseng. Mas lamang na sila ngayon. Hanggang sa napasandal na lang sa isang puno si Tatay Kaloy. Nangihina na ito dahil sa mga orasyon na ginawa nila ni Mamang Tasing at ng kabalyerong puti. Napaluhod na si Tatay Kaloy. Naubos na ang lakas nito at pati na ang mga natitirang aswang. Tumatakbong pa palayo na. Ang mga inkanto naman na kasama niya, natatalo na din ito ng mga inkantong kakampi ni Mamang Tasing. Tiningnan ni Mamang si Tatay Kaloy. Sabi ni Mamang, Kaloy, kailan may hindi magwawagi ang kasamaan laban sa kabutihan? Wala na ang mga kaibigang inkanto mo at iniwan ka na rin ng mga kasamahan mo na mga aswang. Ano ang gagawin mo, Kaloy? Sabi naman ng kabalyerong puti, naisara ko na ang kakayahan niya, Mang patina ang mga kakayahan niya sa mga pagbabarang hinding hindi na niya ito magagamit pa hindi na umimix si Tata Kaloy at nakaluhod na lang ito habang nakayuko tanggap na nito ang pagkatalo iniwan na nila ito umuwi na si Mamang taseng. pagkatapos Nagpapasalamat si Mamang Taseng sa kanyang mga kaibigang ingkanto. Kahit na may mga sugat ang ilan sa kanila, tumulong pa rin nito sa labanan. At malaking papasalamat din ni Mamang Taseng dun sa kabalyarong puti, sabi ni Mamang. Pakisabi na lang kay Dadoy na maraming salamat sa tulong niya. Umalis na ang kabalyarong puti. Umuwi na din ang mga kaibigan ng inkanto sa puno ng balite dun sa kagubatan. Nag-iisa na lang si Mamang. Nag-iisip at lihim na napangiti. Natalo na din niya ang kalaban na gumagambala sa kanila. Salamat sa kanyang matalik na kaibigang si Dadoy. Ang ibon pala na lagi niyang nakikita na dumadapo dun sa puno at binsan sa kanilang bubungan ay ang kaibigan pala ni Tatay Dadoy na isang kabalyerong puti. Ilang sandali pumasok na si Mamang sa loob ng bahay at nang makita niya si Epoy na naghihintay lang sa kanya. Sabi ni Mamang, "Magpahinga ka na Epoy. Tapos na. Wala na ang mga kalaban."